O mga bata, bago ako magsimula, ay magtatanong muna ako. Nakakita na ba kayo ng isang taong mahusay mga lakan? Isang taong alam kung ano ang tunay na mahalaga? Pakinggan nyo ang aking kwento. Ito ay kwento tungkol sa isang mag-asawang nakatira sa gilid ng bundok matagal na panahon doon sa Judea. Masyado silang deboto na manghudyo kaya't sila ay lagi nagkakanda kapag biyernes ng hapon. Tuwing biyernes, itong babae ay magpapabili sa kanyang asawa doon sa bayan isang oras na lakarin para makabili ng kanilang mga pangangailangan, kandila, tinapay at asin ang madalas niyang pinagbibili. Nisan itong lalaki ay uh, papunta na doon sa bayan kagaya ng matagal na niyang kinaugalian. Bumibili siya ng kandila, tinapay at asin. Nang siya ay papauwi na habang papalakad doon sa kakahuyan ay may narinig siyang bihirang tunog. Napakahina. Ano yun? Napakagandang tugtugin. At kanyang sinundan yung tugtugin na yon na papalakas ng papalakas. At nang kanyang matuntun, ay mga grupo ng musikero doon sa isang palanas na lugar at sila'y nagtutugtugan. At nakita niya yung pinuno at sinabi niya, napakaganda naman ng inyong tinutugtug. Maari mo bang ituro sa akin ang tugtuging iyan para may matugtuko rin para sa aking pamilya? Ang sabi nung musikero, ay, kailangan mong magbayad. Wala nang libre ngayon. Ang sabi nung hudyo, ay, wala akong ibang pwedeng ibahid sa iyo kundi itong ah, kandila Maari na ba to pwede na yan at itinuro sa kanya ang napakagandang tugtugin tan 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 at nung mami Moria na yung tugtog ay talaga niyang hinuhuni pa niya yun habang papauwi siya <makes noise> eh bigla siya na umpugdon sa sanga nga ng oh, Aray! Aray! Ano to? Teka, ano na ba yung tugtog? chan, tara -chan, -chan, -chan. Ah! Nalimutan ko. Kailangan kong bumalik. At siya'y bumalik. Nakita niya ulit yung grupo ng mga na nagtutugtugan. Ang sabi niya, maaari mo bang ituro sa akin yung tugtugin na itinuro mo? Kasi nalimutan ko, na naumpog kasi ako eh. Ayon sabi ng musikor, ay, kailangan mo magbayad. Wala nang libre ngayon. ha Naku, naibayad ko na yung kandila uh, at ito, tinapay. Aanin ko naman ang tinapay at kandila kumpara sa saya na may dudulot ng habang buhay na saya ng isang musika." at itinuro sa kanya ang tugtugin yon tan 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 at nung mami tan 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 nang bigla na lang may dumaang unggoy sa kanyang harapan at nakita yung kanyang daladalang dalang uh, sako na inaagaw ng unggoy nakipag-agawin siya sa unggoy tapos pagkatapos uh, bigla siyang nating buwang at yung unggoy tumakbo nung siya tumayo hindi siya maalala yung musika uh, ano na nga ba? iyon muna eh muna makabalik siya ha pagbalik niya sinabi niya do sa pinuno ng mga musikero maharin mo bang ituro ulit sa akin yung musikang itinuro mo kasi nalimutan ko eh ay kailangan mo magbayad wala nang libre ngayon nak naibigay ko na sa iyo yung uh, kandila naibigay ko na sa iyo yung tinapay baka pwede naman itong asin ah uh, uh, pwede na 'yan hmm, sabi nung hudyo aning ko naman na kumain ng matabang na tupa ngayong gabing ito kumpara sa saya na maidudulot ng isang musika? At itinuro sa kanya ang tugtugin yon tan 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 at naku, nung dumating siya sa bahay talaga namang tinutugtog niya at sinaawit pa niya. tan tarantan tan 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 Ah, saan yung pinabibili kong kandila, tinapay at asin? Ha? Naku, honey, pasensya ka na. Naipagpalit ko kasi yung kandila, tinapay at asin. Kasi napakaganda ng aking musikang narinig. Ha? Ani naman natin, isang araw tayong mabuhay sa dilim. Uh, isang araw tayong mag-ayuno. O isang araw tayong kumain ng matabang na karni kumpara sa saya na may dudulot ng napakagandang musika. At itinuro niya ang awiting na sa kanyang asawa at mga anak. Tan, taran, tan, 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 taran, tan, taran, tan, tan, At nung matutunan nila yon, ang daming nakakarinig at ang daming imbitasyon silang naimbitahan. at napakaraming regalo ang kanilang natanggap dahil sa saya na dulot ng magandang musika. Tunay ng mga taong alam kung ano ang tunay na mahalaga. Dapat tayo rin, mga bata, alam natin kung ano tunay na mahalaga. Isa sa pinakamahalaga ay ang iyong kaluluwa. Saan ka ba pupunta? Ano ang ipapalitin para sa isang kaluluwa? Ito po si Kuya Eric ng Luzon Convention at Southern Baptist Church.